meron nga dito no di kan dagang kabay sa kasaba panarumbo ula dan akan sa kapapasawayakan. Che. Ay mata am bener na inomia di mulai sa kasaba pang kumara na wadi ke penuhi nga. Makabata di sa isa na dingan-dingan yang penaw babu ke 10. Nama kuasa 10 na di ke mamansuro tangkar kaya na bang kita. Na ipanda pataka malawan da ila lagi ba din na miya di mulai siya. Ay na panangan kadin na ukan de lumatag ka ang kairan na mada kapadi ke penuhi nga. Nagukabalin siya nga daga ang kamakatelempak ang kamakasyakurab. Para naglana kauyagan sa ginawa. Patas nga. Marami. Dan Salana Marauya Islamic City. So din so kayo mo bulo na Ramadan na eding kayo da sa dan Salanaranong. Dan Salanaranong ko na bay no meron dan arum baula dan nakakabay sa kasabab pa na ginawa kuwarasay. Ayamat taam beneran na inumiyari wada tindigan sa dan salan kasabab pang kumranawa pang gagayong mga nadikepenuhi ng apong politika. Dan salah naranong kunada ako mampalagui kasi ibu sa siringan nakadiya ka naman tayo nakikini o nakakukanautang kugabu. Pumanak ka naman siri na pagawlan si badan na udi ko pekerin di nga 2 kali mas sabuto nakita manangarang ko sa rataan. Dan salah naranong kunada piyamiyaran din narumba ula dan ka nadapian dami dira ginawa kurasay na ipagtungan daga kana siya ko gaganat sa tindaga na dan sarat. Che. Dan salah naranong ko. Na ayamat taam bener na ino man meron din narumbola dan nakakasaba pang kumrana wadi ke penuhi nga. Dan salah naranong ko na di ka dun na pagtungo na di ka punguragi sa katian de manay na ada ke gapuron kasa kan narawa. Che.